Hindi naman nagcha-charge. Nakapatay pala. What's up YouTube peeps? This is your neophyte YouTube vlogger. My name is Josh and welcome back to my channel. Well, ngayon ginagamit ko na yung ring light, so makikita-notice nyo na medyo mas maliwanag na ang aking video today. And just like what I've said dun sa una kong video na yon, meron pa akong isang i-unbox na pinili ko. And I'm very excited to do this. Actually, kahapon ko pa siya dapat ginawa, pero I was doing something kaya hindi ko siya nagawa. So today is the day na gagawin ko ang unboxing nito. At ang i-unbox ko ay hindi ko matago ang aking excitement ay isang masyadong maliwanag, hindi makita yung mga letters ko sa bali. Well, actually binili ko to dahil nahihiya ako sa mga subscribers ko. Kailangan mas maging malinaw at klaro yung mga videos na i-upload ko. Kasi isa din naman yun sa requirements ng YouTube na kailangan ang mga videos ay malinaw talaga. So, baka kasi doon ako hindi ma-approve para ma-monetize yung mga videos ko. Well, anyway, let's begin unboxing this iPhone 11. Actually, ang binili ko ay iPhone 11 256 kasi para mas malaki yung memory. So, let's begin. Hihilahin. Oops. There you go. Buti meron ng buti meron ng mga ganto-ganto yung iPhone ngayon. Kasi dati, siya, kailangan mo pa siyang i-cutter. Pero ngayon, naka-stick na lang siya. Oops. Tapos nasira ko yung box. So, parang hindi ko naman gagamitin yung box. So the moment, actually, anuhin muna natin yung box bago natin tanggalin, bago natin buksan. So, white yung box nito kahit black yung phone. Tapos, naka-emboss yung iPhone. I wonder why nakabaligtad yung phone. Normally kasi, dati yung iPhone 7 ko, na ginagamit kong pang video ngayon, nakaharap. Pero ngayon siguro dahil gusto nilang ipakita yung camera. So that's why nakabaligtad yung cellphone, yung iPhone dun sa picture. So pag binuksan natin, nakabaligtad din siya. Nakabaligtad. There you go. So mabigat siya kumpara dun sa based dun sa mga napanood kong review, ito ay metal yung kilid, sandwich siya ng metal and then yung glass, and then there's the two camera, yung flash at yung sensor yata to, itong isa dito. Okay, so tatanggalin ko na rin ang plastic. So tatanggal ko na yung plastic, ibababa ko muna siya. What's in a box? So una, the iPhone, syempre yung literature ng iPhone.
ito. Welcome iPhone. Tapos yung SIM ejector. Kita ba? Yan, SIM ejector. Tapos isa pang, at saka yung sticker. Ibalik na natin. At syempre, hindi mawawala ang earpods. Ang dulo nito, alam ko yung ano, yung flat. Yes, yung flat. Yung flat yung focus siya. Hindi naman yata nakikita. There. Yung flat pa rin. Also, the charger. I thought nung una yung fast charger na yung kasama, pero hindi pa pala. At isa sa napansin ko doon sa mga napanood ko at ngayong nag-unbox ako ng sarili kong iPhone, dati kasi plastic yung nakalagay dito, yung protector nitong charger, pero ngayon it's paper. And then also the lightning cable. Hindi ko alam kung mas mahaba to, mas maikli, o binago na, o ganun pa rin, hindi ko sure. So yun ang laman ng box. Balik natin kasi ayun. So babalik ko na muna yung mga to. Ang gagamitin ko muna ng charger is yung pang iPhone 7 ko. Hindi ko na mabalik. Yan. At maganda na ngayon yung lalagyan nito kumpara dun sa unang nag-paper, kasi yung unang paper pag ginanon mo, sira na yung ano, yung pinaka holder nung earphones, nung earpods. So eto na ang cellphone, bubuksan ko na. Hindi naman po kasi ako pateki talagang tao, kaya I mean, hindi ako ma-technical sa cellphone. Basta ang alam ko lang, ayan, binubuksan ko na siya, pero ayaw, ayun. Tan-tararan! Gaano siya katagal bago mag-boot? By the way, habang hinihintay natin magbukas yung habang hinihintay natin magbukas yung ating iPhone, doon sa binilan ko, actually ganito yung kwento. Nagpunta kami ng Power Max sa Trinoma. Wala kahit ano, yung 11, yung Pro at yung Pro Max, wala silang lahat. So naghanap kami doon sa mga cellphone hubs doon sa Trinoma. At una kami nagtanong dun sa isang store, di ko nababanggitin yung pangalan ng store. Natira na lang dun red. Tapos ang sabi niya, sila lang daw yung meron na lang, ganyan. Hanggang sa makarating kami sa Silicon Valley. Yan, sinabi ko na. So, gusto ko rin banggitin kasi thank you dahil binigyan nila ako ng libreng fast charger wireless charging pad. So, pag i-charge ko yung iPhone ngayon, hindi ko na siya isasaksakan ng plug. Ito na lang i-charge ko. Ipapatong ko dito para mag-charge. Because, from what I know, this iPhone supports wireless charging. So, ayun na nga. So, there. Okay. First. Okay. So, nag-pause ang aking video. I don't know why when I turn it on. When I turn on this new iPhone, biglang nag-prompt itong iPhone 7 na there's a new iPhone
I don't know bakit nagkaganon. Parang gusto niya yatang ipag-sync yung dalawang iPhone. Pero i-set up ko na lang siya ng manual. Tinatanong na niya ako to connect. To a Wi-Fi connection. Buti na lang may Wi-Fi kami. Aww. It may take a few minutes to activate your iPhone. Siyempre, ang nilalagay kong SIM card yung nandun sa aking iPhone 7 na ginagamit ko ngayon. So, babalik ako, isi-set up ko lang itong iPhone na to, and then we'll continue with it. Okay, so habang inihintay natin mag-update yung ating iPhone 11, i-unbox na din natin yung free na fast charger wireless charging pad. So, let's try opening it. Ganda yung lalagyan So, syempre, ang cord at ang charging pad. This is black. Hindi ko alam kung meron na tong charge. So there is, umiilaw siya. Try nga natin. Hindi naman nagcha-charge. Nakapatay pala. There, nag-charge. Ayan, so dito pala siya. Dito pala siya ipapatong at hindi dito. Well, tingnan nga natin kung mag-work din dito. Hindi Hindi siya nag-work. So, dito lang talaga. There. Ang bilis. Hindi ko lang sure na pagka medyo pataas baba, baka masira kagad yung battery ng iPhone natin. So, that's about it. Naka-open na. Nag-turn on na ang ating iPhone 11. So, I was trying the camera and all. Okay naman siya. So again, ang ating iPhone ay 256 gig para mas madaming video na ma-shoot. So hindi ko na alam kung ano pa ang pwede kong sabihin dito sa unboxing nito. Well, anyway, ayun na, na-unbox ko na ang ating iPhone at pwede nang gamitin. So, magte-test video ako comparing yung video ni iPhone 7 at ni iPhone 11 sa mga susunod ko pang videos. So, hindi ko napapahabain to. This has been your neophyte YouTube vlogger. My name is Josh and I am signing out. Bye-bye.